Ito ang inyong Papa P. Yo! Simple lang. 3 ingredients. Kailangan natin ng tequila, triple sec, at saka house-made sour. Fresh squeeze, lime, and lemon. Tsaka lagyan mo na ng konting simple syrup para medyo may tamis siya. So, simulan na natin. Una, magre-rim muna tayo ng salt sa baso. I-slice muna ako ng fresh lemon para mabasa yung labi ng baso. Tsaka natin lagay sa salt. Yan. Dalawang klaseng gagawin ko. Isang on the rocks, tsaka isang straight up. So, sa mga gustong mag-host ng party sa bahay, syempre, GCQ tayo ngayon. So, hindi pa rin pwedeng maraming tao sa bahay. Mga family and close friends lang natin. So, makakagawa na tayo ng margarita. So, maglalagay muna ako ng ice sa baso. Ayan. Maraming pwedeng gamiting tequila para sa margarita. Pwedeng silver, pwedeng gold. At maraming klase pang tequila natin. Pwede rin tayo maglagay ng añejo. Depende sa'yo. So, yung meron naman tayong affordable na nabibili sa market. So, nasa inyo na yun kung paano nyo gagawin yung margarita nyo. Basta importante, gagamit kayo ng tequila. Triple sec, orange liquor. Half shot lang. Sour mix natin. Ako gumawa nito, kaya masarap. 1 shot. Shake na natin. Lagyan natin ng garnish. Next natin, on the rocks. Same pa din. One shot ng tequila ulit. Half lang ng triple sec. Maingiwan ako. One shot ulit ng sour mix. Check lang natin kaigi. Pinuli natin ng garnish. Slice lang ng lime. Pwede rin siyang wedge, pero mas maganda yung slice.